ka mo talaga. Ito. Ala ka mo, ang dami ko pagkaling balon. Ha? Ate, hindi ka mo nagsabit kita na nakapag... Ano ba? Kasi pala... Ate, amin ang alikabok. Dami mo alikabok. Alikabok si Ami. Hello! Nose reveal. Wag mo na mag-reveal. Hello, ayan, so salamat at ligtas silang nakauwi. Ate, amin mga alikabok. Sige na, okay lang. Kaya yun. Hello! Sabi ko pala naman sa gabi. Uli na talaga. Kaya raw, pero sinabi na sa'yo kay mama, may naisip mo mami, bigla sa nagto. Nagbakal naman tayo sa... Alisan! Huwag na lang ka-replyan. Siya pa naglalabas sa super night. Wala ako naka-reply. Ay, sorry ko! Dami! Sige na, sige na. Sa pag nagkaraungaan na, hindi pa sila uuwi. Daay. Hello, Tama ko Dodo. sa inyo. Hey! Ay mga kaparing Jason, magandang hapon po. Yan nga po at dito na namin sa PTX para sumakay papuntang Bicol. At kain daw muna kami dyan sa mga natalhabi ng asawa ko. Kasi di na kami nakapagbaon. Gamit namin dyan muna sa labas.
naming kumain at palabas na kami. Ano pa? Kasi mga 7:30 pa naman yung alis ng bus. Busog na. Bibili ako pansit. Ayun, ang masarap ko sa Lola Nenas. Lola Nenas. Lola Ninas? Masarap ano dyan yung mga pichi-pichi. Kaso ano yung pansit lang para mamaya may dudutot tayo. Ay, yung loperamide saan ah? Inom muna ako ng gamot, loperamide. Mahirap nang maano sa daan. Yan, shoutout sa Lola Ninas. Alin? Alin? Masarap talaga yung pichi-pichi. Pambili. Ay, 100 din eh. Pwede na lang barya. Pwede na para mabawasan. Sad lang na. Sad. Ano yung babaonin namin? Mura lang naman, 68. Ay, ano pala? 68. Pansit Canton Bihon 62. Pansit Canton Bihon 2 pieces siopaw. Ito naman yung itag 82. Yan. Siopaw, tostado, spill sa pichi-pichi. Yung pichi-pichi sana kaso mabiyahe ka sa bus. Alin? Pichi-pichi. May kaso? Budget meal. Yun, sana di kayo ma-stranded sa biyahe. Sana tuloy-tuloy yung biyahe. Pero nagtanong naman ako, sabi tuloy-tuloy naman daw yung biyahe. Sana nga tuloy-tuloy. Okay na? Okay na? Saan na tayo punta? Saan? Ako na magtulak. Hindi ah. Nakauno ka? Hanap dito kami sa elevator. Saan na yun? Ano tayo? Gate 4? Gate 4. Ayan po mga kaparing Jason, at nakasakay na kami ng bus 7:26. DLTV po yung bus na sinakyan namin.
online. Ano po? 7:36 po at take off na po yung aming nasasakyan na airplane. Ingat po, sana po ingatan kami. Kita-kits po tayo sa mga Bicolanos dyan. Abangan nyo kami sa SM Naga. Papunta na kami SM Naga. Kita-kits po tayo sa Bicol. Magrarakrakan tayo doon. Nagpuminto muna kami dito sa Pasay kasi may pinik up na pasahero. Damsig natin ito 6 at nandyan si Mrs. Ayan o. Nandyan si Mrs. At naka-live tayo. Pasay Del TV. At dumaan na kami dun sa may ano, may mga alibangbang, paro-paro. Sakay tayo ulit, sakay. At dito na kami sa Turbina. CR muna. Turbina. SM Santo Tomas. Ayan po, time check natin 11:13. Stopover dito sa terminal ng PLDT. Kain muna. Saan siya? Saan siya? Ayun pala ma. Baga, free toilet. May barya ako dito. At CR muna. Anong lugar na to, sir? Lugar? Pagbilaw. Pagbilaw. Nandito kami sa Pagbilaw. Diyan tayo. Ha? Diyan. Ha? Tapos kain muna kami, nag-CR muna. At nagtanong na ako dun sa ano, mamaya makikicharge ako dun sa cellphone ko. Charge ko yung cellphone. Dito na pwede naman kumain dyan, may baon eh. Bakit? Sige. Ayaw mo? Ano na lang? So dyan tayo kumain. Huwag mo na sa kusa. Ha? Huwag mo sa iyo kasi pinakita mo ulo. Siya may parang ano. Pwede naman, di naman tayo dyan. Pagsupan man kita, nakabutak na ito sa Wala, dyan na lang daw kami kakain. Wala na lang nasa loob. Kaya mo. Pagbilaw Quezon. Shoutout sa mga taga Pagbilaw, mga viewers ng Team Paway na dito sa ano, Pagbilaw PLDT. Ngayon lang ulit ako dito nakapag ano dito kasi ngayon lang kami nakasakay ulit ng PLDT. Tara naman.
Norm's Kitchen. Sakay na ulit kami. Ano? Maiwan mo yung tubig. Oo. Sakay ulit, sakay. Yung paalis na ulit yung bus at naki-charge ako dyan sa ano. Naki-charge ako dyan sa cellphone. Para full charge yung cellphone pag dating natin doon sa Bicol. Ma? Ang time check natin 11:36. Lamig. Kita udah mo? Hmm? Ano? Naasid ata. Na-acid ka? Kumain lang kami. Let's go na ulit. Ba't nag-ano tayo? Gatas. Pwede naman sa itolo mo. Hmm? Hmm? Hindi na. Tol. Apo, good morning, good morning. Dito na kami sa ano? Camarines Norte. Time check. 2:45. Stop over. Over muna. Umaga na. Ayan, umaga na kaming darating doon. At may sasakyan ng mga jeep. Hindi na kami mag-artila ng tricycle. Buti kung di kami na iwanan nung ano, nung super lens mismo na dumaraan doon sa amin na airport. Doon sana mismo sa bahay mismo dumadaan. Kasi naiwanan kami. Yung babiyahe kasi alam, ordinary. Lakas ng aircon, no? Nagmo-moist. Alis na, sir? Timpula ng gatas. Buti makapag-charge ako sa ano, sa bus. Full charge? Oo, full charge ako. 100%. Ayan, good morning, good morning. Time check natin 5:36. Dito tayo sa Kamsor. Nakarating na tayo dito sa Kamsor. Stopover. Run out pa rin dito, mga nakakandila. Ganyan, nakakandila, oh. Ayan. Ito yung ano, iniwan nung bagyo. Kitang kita yung mga kahoy, oh. Grabe, malakas pala yung hangin dito.
Yung bagyo. Mga sanga puputol. Wala mang mga posting tumba. Dito yan sa ano, Pamplona, Kamsornat. Okay, may mga poste. Pamplona, Camarines Sur. Malapit na malapit tayong bumaba ng Nabua. Quarter to 7 na Nabua na tayo. Sunod nito Naga. Stopover Naga. Buti na lang nakapag-charge ako dun sa ano, sa bus. Sa Naga. Stopover Naga sa LCC Naga. Terus 6:20. Pansit. Pwede pa ba ito? Pwede pa ba ito? Ano mo? Pwede pa ito. Pwede pa ito. Ano? Dito sa Baaw. Baha. Kaya wala pang kuryente kasi yung ibang mga poste nakalublob pa sa ano, tubig. Pero yung sa ano, yung tumbang poste wala man. Malapit na anihin, no? Kasi dati dito yung kalsada yung Bagong Cristin.
nasa Nabuan na kami. Nakasaya na kami ng jeep. Mamaya pang mga aalis. 7:45. Hindi namin naabutan yung ano, yung unang biyahe. LCC. Bayad na ka? Bayad di ka? Bayad na? Sika mo talaga. Alaka mo, ang dami ko pa sa dating balon. Ha? Ate, hindi ka muna sabi kita na nakapag... Ano ba? Kasi pala... Ate, amin ang alikabok. Dami mo alikabok. Alikabok si Abi. Ano lang siya? Hello! Nose reveal. Wag mo na mag-reveal. Hello, ayan, so, salamat at ligtas silang nakauwi. Ate, amin mga alikabok. Sige na, okay lang. Kaya, hello! Sabi ko pala ako sa gabi. Kaya raw, pero sinabi lang sa'yo kay mama, may isin mo mami, bigla sa nagto. Nagpakal na ka tayo sa... Alisan! Huwag pala ka replyan. Kaya pa naglalabas sa perline. Wala ko naka-reply. Ay, sorry ko. Dami! Sige na, sige na. Sa bago nagkaraumaan na. Hindi pa sila uuwi. Daay. Hello, Tawag Dodo. sa inyo. Hey! Kami, kita ba yun kami? Dari ka mo. Kita ba yun? Di mo lang dili. Lutuan na rin. Si ate, mahalik ka Ha? Sorry kung may gato. Si ate, hindi na po nakakitawa. Huwag, hindi mo. Sakit. Sa likod na ako makasama. Patingin ma. Nose pa din yan. Patingin na. Ano yung magkawal? Wala yan. Oh. Wow. Ay. Ano si ma? Hindi mo naman yung mga ni. Ay, namiss naman niya. Ano ba? Sa lobong. Parang iba yung sinabi mo kanina. Sabi niya ka na ko, Dami. Wala kang school. Dami, sabi niya ka na ko sa bago. Ne, dito na kayo forever. Sabi ko, hindi uuwi na kami pagdating nila mama. Ay, sama ko. Sama ko. Sa lobong. Pasalubong.